Muli naming pinuntahan ang malayong lugar sa kabundukan ni Tatay Tiago, ang lolong mag-isang naninirahan sa maliit na kubo. Hindi alintana ang sobrang hirap ng buhay. At 82 taong gulang na, ganun pa man hindi halata sa kanya. Asin at hinaluan ng sili ang kalimitang ulam ng matanda. Isang sponsor ang nagmalasakit at pinadala na agad siya ng pera. Halos mapaluha si Tatay Tiago sa labis na kasiyahan. Ayan mga kalingap, mga kayakap, kahit po sobrang layo ay ating pupuntahan para lang sa ating mga kababayan na higit na ng ilangan, katulad ni Tatay, tara po, let's go. Aray ko! Natapilok na naman. Magandang hapon! Ayan, hapon na mga kalingap. Ayan, kumusta ka dito, Tay? Tranquilo man. Po? Tranquilo man. Tranquilo man na. Ay, buhay. Kumain ka na, Tay? Hindi pa. Mamaya. Mga alas 5. Maga pa naman, Nagmerienda ka na. Walang laman yung kaldero mo, Tay. Pero nagtanghalian ka na. Ito yung ano to? Ito yung asin. May sili. Mga kalingap na. Ito lang po yung inuulam ni Tatay. Pag wala siyang ulam, nilalagyan lang ng sili. Talagang hirap sa buhay, to? Hirap ng buhay. Talagang naranasan ko. Ngayon talagang yan. Taon ng 2022. Puro talagang hirap pandemic kaya nagkaroon kayo ng pandemic. Pero bilib ako sa Tay, kahit 82 anyos ka, 82 anyos na. Malakas pa rin sabi ba nga sana pumapalo pa. Talagang Maraming salamat sa nag-sponsor. Ayan may nagbigay sa inyo tayo ng ng konsumo nyo. Mga siguro yun. Mga sanggatos. Pwede na sanggatos sa inyo. Hindi na. Basta tayo, mag-iingat ka dito tayo, tulad yan, Dapat kami sa kuya mag-ingat ka. Nakakiras na yung malagos maman sa kanya lang. Basta lagi ka magpipray, tayo. Oo. At magaling Diyos maman sa kung nagmimipir. Ayan tayo, may nagpadala sa'yo, 5,000. Ayan. Maraming salamat kay ma'am, yung nagpadala sa akin sa ATM ko ng 10,000. Yung 5,000 binigay na namin dun kay kaya pangalan nito, yung 4 na magkakapatid, at itong 5,000 daw para sa iyo, Tay. Ayan Tay, 1, 2, 3, 4, 5,000. Ayan po si Tatay Tiago, masaya na po siya ngayon dahil hirap daw talaga, katulad yan, asin yung naabutan natin. Wala pang laman tong kaldero, parang hindi kayo nagtanghalian, Tayo. Yun, pag may baba ka na lang ng bayan, Tay. Kaya mo pa magbaba ng bayan? Habal-habal ako. Magkano yung habal-habal pa bayan? Mahal na ngayon, gagawa ng gasolina. Gisa naman. Ha? 20.
Buti nga sa inyo 20. Sa magkano sinising sa ano? 50 ano? 50 pesos. Sa ibo ko 50. Siguro natulong na din sa inyo tayo. Yan po si Tati ka. Ayan, ano huwag ka nang magpamasahe. Libre na. Libre. Senior ka na kasi tayo. Ako na po, salamat. Nakapag-jogging ka pa tayo. Nakapag-jogging. Ayaw pa man. Pag medyo, nagros pa rin. Lakad-lakad lang talaga. Ano siya. Tugod mo na. Ayan. Sana tayo magkaroon ka ng ano, yung kasama mo dito kahit apo mo lang. Para mamay lang may mautusan ka. Kasi hirap pag Yun na, yung suminakit ko ito, ang ganito, namagal. wala ka pa namang rayo mo tayo. Wala. Ayos. Na, Ang kinakain mo lang siguro talaga dito, gulay-gulay ano. Pag minsan yung asin na may sili. Pero big ano, naranasan din namin yan mga kalingap nung nabubuhay pa ang tatay. Ayan, kinudkod na nyug, kinayod na nyug. Sarap yun. Tapos sili na may asin. Tapos tayo, pag nagluto ka ng ano, kamote, no? Tapos sobrang init, isasaw mo lang sa ano, sa mainit na siya. Sarap na nun. Sabi yan, mahayang-hayang pagkasinirang. Mahayang-hayang pagkasinirang. Ayan po si Tatay Tiago. Kalinga. Yan, hindi pa naman ito natulog dito sa inyo. Kung ano na naman na anay nga ni. May anay. Repirong po may anay. ginagapangan ka na dito tayo ng ano, sitaw. Ito balatong yung sa Bicol. Ang balatong mga kalingap sa Tagalog, ano, munggo eh. Munggo. Dito pala sitaw ang balatong. Ayan, si Tatay Tiago. Sino naglalaban ng mga damit mo tayo? Ikaw na rin. Talagang parang solong binata ka. Solo. Ano, nasa na pala yung asawa mo tayo? Matagal lang naman ka. Saan kayo nakatira? Ito na yung bahay niya? Ay doon, yung malaki kong bahay doon sa... Paano mo naisipan? Ba't nagsulo ka na lang mag ano? Ay lang, gusto ko naman sa itong maano, tranquilo, isip kong maano. Yung relax lang. Yung parang wala kang masyadong iniisip. Yung layo dito sa mga kapitbahay, mga kalingap. Eh paano pag may ano ka, nararamdaman tayo, anong gagawin mo? Tutulog ka na lang. Eh ano naman ako. Tatawag ka na lang doon. Diba, dadalhin ako sa ano, Dinambam. Wala, hindi pa naman nangyari yun. Wala pa naman. Sawa ng Diyos, ano? Kaya lagi kang magdasal tayo. Para... Kaya ano ako, dasal na ako. Bago akong na ano yan, tama. Pagdasal ko. Talaga. Sana one time puntahan ka dito ng mga anak mo, dalawan kayo, mga nasa Maynila, ano? Magkaroon kayo ng ano, kahit kunting reunion lang, gano'n. Namimiss mo na yung mga anak mo tayo? Yan, may... Meron dito ang anak mo. Pero punta-punta ka na lang dito. Mga anak man, may mga asawa. Kaya hindi ka na masyadong naiintindihan yan, nasikas. Pero yun, sabagay, pag sulo ka talaga, maliwalas yung isip mo. Wala kang masyadong iniintindi. Ano? Sa Tatay Tiago. Ayaw kong problema. Talagang gusto ko itong ano sa isip kong mayo ngayon. Yan. And bota, may sumigaw dyan. Isda! Isda! Sugod ka na agad tayo. Ano? Layo, kaso layo. Pupunta ka pa dun kahit malayo. Kabundukan na talaga to. Tapos yung dulo, ano eh, dagat eh, nakita ko. Isla na. Isla, natanaw-tanaw ka lang dyan pag ano, nalulungkot ka. Oo, pag gabi, panay, maliwanag. Maliwanag yan, doon ang mga nangingisda. Oo. Ayan. O paano tayo? Una na kami. Maraming salamat tayo. Ano? Ayan. Ingat ka dito tayo, ano? Ingat ka. Salamat. Huwag mawalang pag-asa tayo. Ayan. Ayan. Sige tayo. Opo. Parang mapapayak si tatay. Ayan.
Ayan, si Tatay Tiago. Maraming salamat, tay.